So ayan po, magandang araw at magandang gabi sa lahat mga kakwela, mga kabiyaya. So ngayon pag-uusapan po natin yung eto na naman po tayo sa issue na 30K na paratang nila sa akin ng Kalingap at Kalingap Reactor. So panoorin ho natin yung video ni Jokling ni Jokla. Kilala nyo na kung sino yung Jokla dyan sa Kalingap Reactor na yan, no? So yan, at may galaw shoutout muna sa lahat sa Triboy Longo, Bunsuan, sa Team Biyaya, at Kalahi.com. Yan, at sa Team Butete may galaw shoutout sa inyo. So ito, siyempre kailangan ko i-depensa sarili ko sa paratang nila na to. Kaya kailangan ko talagang mag-react. So yan, ito panoorin natin ang kanyang video na Kalingap binulsa ang pera na bigay ng sponsor, ilabas ang 30K pesos. Ang tanong, ilabas nyo ang nagpadala at nagsabi na binigyan ako ng 30K at hindi ko binigay kay Kuya Bal. Okay? Oo. So, panoorin na natin. Latest update. Latest update. Yan. At ito po ay may 12 days ago. No? 12 days ago. May ads pa. Welcome back to my channel. Ito po muli, Sangkay Loans. Muling nagbabalik. Kumusta kayong lahat? Sana nasa mas kalagayan ng lahat. Ba dito sa Pilipinas or sa mga nasa ibang bansa? Tagal mo magsalita. Doon ka na sa issue. Yung dating Yan. Unicap member, no? Charity vlogger. Kalingap member siya. Na Okay. ngayon ahas na siya. Ahas na daw siya. Ahas na daw. Alam nyo, kung di nyo ako tinarantado, lalo kayong mga Kalingap Reactor, hindi rin ako alis sa inyo, no? Ibig sabihin, kaya ako umalis sa inyo, kasi may pangit akong, at may pangit din kayong ginawa. May pangit din akong nakita. Okay? Ito yung... Ano kaya feeling nang nagbablog ka, tapos kung nga rin masaya ka na hindi naman. Ito laging happy eh. Ito, no? Ito yung nag-iingay sa ngayon. Nag-iingay. No? Nakikisaw-saw sa ibang grupo, nasa kabilang grupo, nakikisaw-saw ng mga issues. Kasi... O kaya ginawan nyo ko ng fake issue kasi nakikisaw-saw. Hindi ako nakikisaw-saw. Binibigay ko yung opinion ko. Gawa ng totoo naman, binalahura nyo yung mga tao. At mamaya tayo dyan. Sa Unicap pa, baka sabihin na naman nila, sa leader na naman ako nagsasabi Sa mga Unicap Reactor, Kalingap Reactor ang sinasabi ko. Okay. Nilangaw ang kanyang YouTube channel, no? Nilangaw. So, no choice siya. Okay, nilangaw kasi siniraan nyo na ako eh. Talaga maraming naniwala sa inyo sa kahit wala pa nga naman kayo ebidensya na pinapakita. So yan, mamaya pala sabihin ko kung sino yung sponsor yung nagpadala. No? Okay, sa dulo. Makisaw-saw sa mga issue. So Okay. ngayon, pati si Kuya Val, kinakalaban niya ngayon. Ba. No? Marami siyang ginawang issues, pati kay Kalinga Prab, kino-question niya yung Nako. Kine-question ko daw yung kay Kalinga Prab, no? Ang tanga-tanga mo talaga. Unang-una, hindi ako yung naglabas nun. Nakita nyo naman, ito kasi mahirap sa kanila, no? Kahit may ebidensya ka na, hindi nila yung papaniwalaan. Kapag galit sila sa'yo, ikaw lang yung tatargetin nila. Nilabas ko yung issue na yun kasi ako yung napuputukan, no? Nakita nyo naman yung screenshot na kung sino nagsabi na hindi anak si Kalinga Prab ni Kuya Bal, no? Hindi ako. Ibig sabihin, nilabas ko lang yun. Syunga mo talaga, girl. kino-question niya yung pagkatao ni Kalinga Prab. Puro pa fake news ang puro. Kino-question niya yung poverty porn na alam naman natin na kung tatanungin natin siya, hindi niya masasagot kung ano ang ibig sabihin ng poverty porn. Kayo, ilan na kayong reactor ang buwabanat kay Spencer? Ba't hanggang ngayon, puro panlalait lang yung binabato nyo dun sa tao? Hindi nyo rin masagot-sagot kung ano ba talaga o paano depensahan yung sinasabi ni Spencer na poverty porn ang ginagawa nyo. Ay. Kasi, wala namang alam. Wala daw alam.
Ang pagkakaalam ko kasi, natulpo ka nung nakaraan, kinututan mo yung OFW na may cancer, hindi ka na naawa, wala ka talagang puso, at nilunok mo yung pride mo sa pagiging LGBT, no? Isa po siyang LGBT. Oh. So ngayon, kahit ayaw na ayaw niya magkajowa ng babae, nagjojowa siya ng babae para hututan, lalo na yung mga OFW. Damn! Okay, search nyo. Sa tulpo, nandyan siya. Oo. Dito, yan, lilitaw yan, oh. Oh, yan. Okay? Hoy! Nguso. Oh, sige. Pambansang nguso. Oh, sige. Tandaan mo. Ito yung sinasabi ko sa iyo kahapon, na meron kaming alam tungkol sa iyo. Oh. Huwag kang magmalinis. Bakit wala pa rin ang pruweba nyo? At tagal ko nang nag-aantay ng pruweba nyo, hindi nyo malabas-labas. Bakit ganun? Alam niyo mga Tagal? sakay, kwento ko lang sa inyo. Sige, may Itong binabasa sa sinuso na baba. ito, Mag-i-script ka pa niyan? Fake news na nga lang yung dinideliver nyo na issue. Nag-i-script ka pa? Ano, tinitingin siya sa ilalim mo, gano'n, no? Latang may binabasa eh. Okay? mukhang pera. Oo. Nasabi ko kagabi, Yan na naman yung words nila. Mukhang pera, wala utang na loob. Ano pa ba? Palamon ng kalingap. Pagkatapos tulungan ng kalingap, sa tingin nyo, sa dami na umalis, ako lang yung naglakas loob na magsalita, hoy. Tigilan mo, baklo siya. Sa bunutang kita dyan, girl. na walang utak. Ang utak ay napunta sa puso. Wala daw utak. Wala daw utak. Yan na naman. Yan pa yung isa. Sinabi na nila noon yan kay Chona. Sinabi rin nila yan kay Maylin. Sinabi rin nila yan kay Lola Ligaya. Abangan nyo yung mga reaction video ko dyan. Papakita ko sa inyo kung paano pang babalahura yung ginawa nila sa mga tao na hindi naman nagbablog. Yun po ay mga tinulungan po ni Kuya Bal yun. Tapos binalahura ng mga reactor na to, no, yung pagkatao nila. So, abangan nyo na lang yan. Kaya ang utak hindi gumagana kasi nasa puso ang utak niya. Kailan nagkaroon ng utak ang nguso? Gago! Ikaw ata yung walang utak eh. Kailan nagkaroon ng utak ang nguso? Ha? Si Raulo. So ngayon, Okay. Ano? Ang tagal naman. Ang biglang ang tagal lang loading sa utak. Biglang tinawa na lang, oh. Oh, kita mo. Tutuwa ako. Wala ka lang talaga maalala kasi mahirap gumawa ng fake news. Kaya huling-huli nyo na, di ba? No? Tingnan nyo, nauutal. Walang yan naman, no? Binablog mo na nga lang yan, hindi mo pa kinat. Effort naman. Gumagawa na nga lang kayo ng fake news. Hindi nyo pa nakakat yung video nyo. Effort naman. yung nguso niya kasi parang puwet na na may almoradas. Palibasa, lagi kang pinupwetan eh. Kaya alam na alam may almoranas eh. Ay. Okay? Tagal? Wala na, puro tawa na lang. Wala na sila doon sa topic. Wala na. Yun na lang yun. Ayun na yun. Mahirap ba, no? Mahirap mag-isip pag naloloading yung utak kapag syempre gumagawa ka ng fake news. Mahirap ba? Ano ba? Mukhang nahihirapan ka. Gusto mo tulungan kita. Diyan mo sila magaling eh. Sa fake news, sa panglalait lang. Pero yung mismong topic, may mga ilan na kayo, oh, laban kay Spencer. Kay Sir Spencer, hindi nyo matalo-talo. Hindi nyo kasi kayang depensahan kung ano ba talaga yung pandepensa tungkol dyan sa poverty porn na sinasabi ni Sir Spencer. Gusto nyo turuan ko kayo? Gawa ko kayo tutorial. Ay, di ba puro tawa na lang yun. Wala na. Nakakita naman kayo ng puwet na may almoradas. Yan yung mukha mo. Wala na. Tinawa na lang. Wala na. Ito na. Sige. Pag-usapan natin kung paano... Kanina pa. Ikaw, girl, pag nainis-inis ako, sa bunutan kita. Dumulang nito. Sige. Hoy! Sige. Hoy, bakla. Itong muso na ito, nung nasa Kalingap pa... Okay, palamunin na naman. Meron siyang,
Tagal. pababahayan. No? Pababahayan, Ito si okay? Tatay Pedro. Si Okay. Tatay Pedro na yun yung may 5 anak. No? Okay. Ito yung kanyang project dati. Okay. Nasa Kalingap siya. Okay. Gusto niyang pabahayan si Tatay Pedro. Okay. No. Nagkaroon siya ng sponsor dito sa pabahay. Para Kaya nga, di ba? Kaya ako nga nilapit dyan kay Kuya Bal, walang nag-sponsor dyan dahil nung panahon na yan, hindi ko pa kaya magpabahay. Ang syunga-syunga mo, girl. 4 na mata mo, di mo. 4 na yung mata mo, oh. Kamukha mo na si Nobita. Bobo pa rin. kay Tatay Okay. Pedro. Pero sa dahil nga nagkaroon na ng problema, umalis na siya, hindi na natuloy. Pero nakakuha siya ng pera galing sa Hindi na natuloy. Ulitin natin, pakinggan nyo, ha. sponsor dito sa pabahay para kay Tatay Pedro. Pero sa dahil nga nagkaroon na ng problema, umalis na siya, hindi na natuloy. Pero ako ang kauna-unahang nung ulitin ko, ha, nung nag-live si Kuya Bal na lahat ng Kalingap member pwede nang lumapit sa kanya para pabahayan ang mga tinutulungan namin. So ako unang-unang lumapit, pero ako pa yung pinakahuling na gawan ng bahay na yon, ng project na yon. At wala akong natatandaan na sponsor. Meron nagtatanong kung ipupush ba ni Kuya Bal o hindi. No? Kasi kapag hindi daw pinush ni Kuya Bal, ako na lang magpagawa. Pero walang pinadala pang pera at kilala ko rin yun. No, andyan siya, nanonood siya ngayon. Okay? nakakuha siya ng pera galing sa sponsor. Okay? O ba't di nyo nilalabas si sponsor? Ni Kuya Val itong pagpapagawa ng pabahay kay Tatay Pedro. Si Kuya Val ang nagpagawa ng bahay. Okay. No? Okay? Mayroon siyang pera na pambili ng lote para dito kay Tatay Pedro. Bigay ng sponsor. 30,000 pesos. Oo. So, Oh. 30,000 pesos yung natanggap mo, kilala namin kung sino yung Oh, sponsor bakit na yun. hindi yan nilalabas? Diba? Napakadali lang kasi magturo. No? Napakadali lang kahit nga yung mga sponsor ko ngayon, magsalita yan na, pinadalang ko ng 30k CJ. Oh. Ibinigay ipinapabigay ko kay Kuya Bal, yung 30, tapos hindi binigay. Napakadali. No? Pero ang tanong dito, no? Wala na ako noon sa diet nung nagawa yon. Pangalawa, wala akong nag-sponsor dun. No? Puro pa fake news tong mga to. Ngayon, dahil wala na nga siya, itinuloy ni Kuya Val, si Kuya Val ang bumili ng lote. Okay? Worth 20,000 pesos. Okay? Andun po ako nung binili yung lote. Puro pa fake news, si bakla ang puti. Natatayuan ng bahay ni Tatay Pedro. Okay? Yung 30,000 pesos na yun na ibinigay kay Muso, yun Okay. ay pambili dapat ng lote para kay Okay. Tatay Pedro. Okay. Oy! Ay! Ang pangit ka. Magmamalinis ka ngayon. Okay? Okay? Baka hindi lang ito, isa, Okay? na ipinulsa mo yung pera galing Okay? sa sponsor. Okay? Ilabas mo yung pera, nasaan ngayon? Asan nga ba ang pera? Ang tanong. Kung gusto mo, abunuan mo na lang muna. Bunuan mo na lang muna, Juding. Kuniman, hanap ka ulit ng medyo may edad ng babae, tapos OFW, hingian mo ulit ng worth of 150,000, tapos lokohin mo ulit. Okay. Ito yung Ako, ano? Hindi naman lang nagpatuloy magpagawa ng bahay na ito ni Tatay Pedro kasi naawa nga si Kuya Val dito sa kay Tatay Pedro. Okay? Mahirap ang buhay. Okay? Tapos 5 yung anak. Kaya laki ng nagastos dito ni Kuya Val sa pagpapagawa ng bahay ni Tatay Pedro. Worth 100,000 pesos plus. Anak ng teting, 100,000 na yun. 2 di pa lang yun Pero ayan na natin, no?
Tingnan mo na, mahalata mong fake news sila, oh. Pautal-utal magsalita. Walang sapat na ebidensya. Walang pruweba. Basta lang sinabi na may nagpadala. Bakit hanggang ngayon? 12 days na nga to. Inantay ko nga yung upload nyo. Siguro ngayon gumagawa na kayo kasi inaamon ko na kayo na ilabas nyo yung sponsor. Pero tatawanan ko lang kayo, promise. Ang hirap kaya gumawa ng issue, no? Na hindi totoo. Tapos, alam mo yung inuutot, sinasakyan mo lang yung inuutos sa inyo na leader mo, ng leader nyo, para lang magka-content kayo. Alam ko na yung mga technique nyo, ha? Okay? Ano rin? Na yung lote dapat bayad na yan. Dahil mayroong Ang tanga-tanga, kakasabi niya lang, galing na mismo sa bibig niya, binayaran, Kuya Bal, yung lote, harap ako noon, nandun pa si Commander Churba. No? Eto, kakasabi niya na dapat bayad na daw. Paiba-iba sila lang sabi. bigay na sponsor Okay. dito kay Muso. Okay. Kapal Muso. Okay. Kapal ng mukha. Gigigil, gigigil, Okay mo, meet up, okay mo. Baka babae lang gusto, kaya mo sapakin. Okay, gigigil, Huwag kang mag-deny. Sponsor na mismo ang nagsalita. Grabe. Saan mo dinala yung 30,000? Ang problemahin mo, bago mo problemahin yung pa-fake news nyo na 30K, ang problemahin mo, bayaran mo muna yung mga inututan mo, ng mga jowa-jowaan mo, ng mga kawawang mga OFW, no? Ayun muna problemahin mo. Tapos, baka hindi pa bayad yung kondo mo dyan. Kung gusto mo, PM mo ko. Bigyan kitang panghulog. 1,000 pesos. Okay? Ang pagkakaalala ko, Tagal? Puro ang Oo. sa babae, Ano na? Tatay Pedro, ang pera lang dito na galing sa sponsor ay 10,000 pesos. Malay ko kayo na nagsabi na ang pagkakaalam nyo 10,000 pesos. Di ko nga alam na may nag-sponsor ng 10,000 sa kanya. Wala nga ako binibigay ko kaya bala 10,000. Ang mga tunga talaga. 10,000 pesos lang. The rest, galing na kay Kuya Val. Okay. So ito yung napakalaking question, no? Sige. Saan napunta yung 30,000 pesos? Ayun na yung pinakamalaking question na paulit-ulit mong sinasabi. Ang pinakamalaking question dyan, no? Paano ko nakukuha yung pera ng sponsor? Kasi nung ginagawa yung bahay na yon, nandito na ako sa Maynila. Siyempre, ang tanga naman ng sponsor na ipapadala sa akin yung pera. Tapos pupunta pa akong diet para lang doon. Papadala ko. Pwede naman sila magrekta. Isipin mo nga. Ang tsunga-tsunga nyo talaga. Alam nyo, kapag yung mga fake news nyo, galing-galingan nyo naman. Hindi yung ganyan, yung pa-fake news nyo, latado, nauutal-utal ka pa. Apat na mata mo yan, feeling matalino ka na yan. Sponsor. Okay? So, magpaliwanag ka. Sige, ito nagpapaliwanag ako. Pag nirebatan ko kayo, gagalit kayo. Ay, naku po. Una-una po ganito po nga pala. Hindi ko po pala ito nasasabi. So, ang una pong nangyari doon, binayaran na yung lupa. No? Binayaran na yung lupa. Tapos, wala na ho ako doon nung ginagawa yung bahay. Sobrang tagal na ho. Andun na ho ako dito na ho ako sa Taguig. Wala na ho ako doon. No? Ay, naku po. Ngayon, kung ikaw din lang naman, meron kang itinatago sa buhay mo, baho. Lahat ng baho ko labas na dito sa social media. Hindi ako katulad nyo na kapag sa camera lang mabait. Okay? Kaya ngayon na ayaw nyo sa akin. Dami ko alam sa inyo. Okay? May tinatago kang baho. Huwag ka nang maglakas ng lupa, manira ng kapwa mo. Bungo naman ako Lalo na yung mga taong sinisiraan mo. Galing ka dun. Tapos, Kung ka kinupok, pinatira ka dun, pinakain ka dun. Yan na naman sa kain. Allowance.
Una-una, no, wala akong ano dun sa allowance na yan. Kasi siya mismo, si Kuya Bal mismo, ang nagbibigay niyan, hindi ako humihingi sa kanya, no? Yun, no? Tsaka kaya wag nyo isumbat. Siya mismo nagsabi niyan. Yung allowance na 10K noon. Nakatatlong beses lang ata ako kuha nun eh. Oh, pero sige, thank you. Oh, yung patira sa Lighthouse, mga 1 month siguro, kain 1 month, sige, thank you rin. 'Di ba? Pero yung ginawa niyong pambabalahura sa akin, sino ang magti-thank you? Kayo? Yung ginawa niyong dami dito, gusto niyo makita yung mga picture, pambabalahura niyo sa akin, 'di ba? Pero hindi ko na nga yung pinapansin. Tapos ngayon, na nakita nyo na lumalaban na ako sa inyo, gagawa kayo fake news, fake issue. Mama, lupit. Okay, tapusin natin sa amin itong baklusin na to. Mama, sa bunutan ko to eh. Lakas mo pa kumain. Ay, yan na naman. Ayan na naman yung malakas kumain. Buti na lang ang gwapo ko. Okay? Sa itsura mong yan, laki-laki ng katawan mo. Imposible isang takal lang na bigas ang tuubusin mo sa buong maghapon. At least, kumakain ako sa Lighthouse ng sarili kong pera. Nag-aambag ako. At ikaw na nagre-react na nagsasalita ng ganyan na baklusi ka, wala kang ambag at never mo kung pinakain sa sarili mong pera. Boom! Ito ka. Okay? Ilang taon ka sa Lighthouse? Uy, ilang taon? Eh, ganda. Eh, wala na. Wala na. Huli na. Huli na. Huli na. Guys, ilang taon ako sa Lighthouse. Pinakamatagal kong stay sa Lighthouse, 2 months or 1 month, ganon. 13K subscriber, umalis na ako dyan. Nagsolo na ako kasi nararamdaman ko yung yung iba ka sa kanilang lahat. Ikaw yung parang basta may doon, may ginagawa sila doon sa akin. Kasi bata daw ako ni Libayan, bata daw ako ni Lipstick, kalaban daw ako, samantalang kaya nga ako pumunta doon para makita ko si Kuya Bal dahil iniidolo ko, 'di ba? Eh wala ganun agad yung bungad nila sa akin, pero okay lang 'yun. Umabot po ako ng 7 months sa diet sa Bicol, pero hindi po ako nakatira sa Lighthouse. Ba't sasabihin mo, saan mo nakuha yung ilang taon na nag-stay ako sa Lighthouse? Doon pa lang, tignan nyo yung video ko simula nung po dumating ako hanggang ngayon. Tignan nyo yung huling-huli, pati yung pag-alis namin doon, ha? Tignan nyo, kung ilang buwan. Doon, may petsa ho yun, pag-upload, ha? Tignan nyo, ilang taon? Tapos ganyan yung gagawin mo. Saan mo nakuha yan? Walang ganyan na dapat. Wala rin ganyan, ha? Pa-fake news ka, ilang taon. Buwan lang ako sa Lighthouse nyo, huy. Tumalaw ng utang na loob. Okay? At dapat maging tapat pag tayo ay nasa Lighthouse. Okay? Hindi lang ito kay Muso, kundi sa karamihan, sa lahat ng mga nandiyan sa Lighthouse. Okay. Ng mga nagcha-charity. Okay? Maging tapat kahit mali na yung ginagawa, maging tapat. Okay. Ang pera na galing sa sponsor. Ay, magaling. Huwag natin gastusin ang pera na galing sa sponsor. Huwag natin gastusin ang pera na galing sa sponsor. Ang gastusin natin yung pera na hiningi mo sa jowa mo na may cancer na OFW at yung mga iba pa. Yun ang gastusin natin. Okay. Ang sarili natin. Galing talaga Ilagay natin. Akala mo talaga katilo-tilo. Ikaw nga, natulpo ka eh. Ako nga, wala akong isyong ganyan eh. Ngayon lang eh. Dapat sa mga taong nangangailangan, sa mga taong dapat natin tulungan. Okay. Hindi yung ibubulsa kagaya nito. Ay, grabe. Ang linis mo lawan. Ikaw nga, natulpo. Ako ba? Kailan ba ako nagka-issue? Ngayon nyo nga, ginawa-gawa nyo lang yan kasi hindi nyo ako kaya eh. Kaya nyo ako sa paansab nyo, no? Pero hindi nyo ako kaya na, alam mo, sa sariling personal attack na ginagawa nyo. O, booking ka ngayon. Ano? Tulpo ka ngayon. Ito yung natin, no? Ito yung Tagal mo naman siya. natin sa Ang boring naman ito. Hindi
Ano ba yung ginawa mo? Ano yung ginagawa nyo ngayon sa akin? Hindi ba, di kanina Prab? Okay. Okay. Tingnan muna natin ang sarili natin. Ah. Kung tayo ba ay malinis. Ay, Bago tayo mas diyamak naman na malinis ako sa'yo. Okay? Ako di ako kumakain ng hotdog. Oo. Ako di ako kumakain ng hotdog Oo, sige, malinis ako. Ewan ko lang sa'yo. tulong magbato, nagkasiraan sa kampo natin. Tanungin natin ang sarili natin. O, tanungin mo yung sarili nyo. Gusto mo palang tanungin, tanungin nyo muna sarili nyo. Huwag manira ng kapwa. Tanungin nyo yung sarili nyo. Sino na unang nanira? Di ba kayo? Siniraan nyo ako. Sino unang nanira sa mga binablog ni Kuya Bal? Kagaya ni Nanay Ligaya, Chona, ni Maylin. Di ba kayo? O, tanungin nyo muna ang sarili nyo. Ikaw na lang. Sige, ikaw na lang. Butas din ba sila sa akin? Ako, marami ako alam butas mo. Oops, Oops. yung itinago mo 30,000, yung inastos kong 30,000. Ha? Baka alam nila ito. Ha? Baka mabalikan ako. Ha? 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 Kaya ikaw mo sunod. Okay. Dami kong dagdag. Hmm. Wala naman laman ng utak. Oh. Kaya pala. Dahan-dahan ka sa mga ano mo. Okay. relasyon mo. Okay. Kina Kuya Bal. Okay. Okay. Dahil meron pang panlaban sa iyo. Okay. Sige. May Okay. babato din sa iyo. Okay. Okay. Sige. So, maraming Pasala. Okay. No, wala. Doon pa lang una-una sa pera. Utal-utal. Wala nga may bigay na pangalan, sinong sponsor, di ba? Gusto to kasi marami nagpapadala sa akin. Kaya nga isa rin sa kinayawan nila sa akin. Sabi ko, si Jay Guevara, nakukuha na natin lahat ng sponsor. Pangalawa, yung stay ko, ilang taon daw. No, ilang taon. 7 months lang ako sa diet, ilang taon. Grabe, napaka-advance mo naman. So, yun. Kaya na naman. At alamin, ito hindi ko sasabihin muna dito kasi may isa pa akong video gagawin Oo, na yung kay Kalinga Prab. Hindi ako naglabas ng issue na yun. Bali, ang ginawa ko kasi noon, inilabas ko lang yung baho ng isang tao na sinasabi yun. Ngayon, ang ginawa, di ba? Ang ginawa nila ay ibinato na lang sa akin. Ako doon nagsasalita, samantalang nilabas ko lang yung screenshot na sinasabi na hindi anak si Kalinga Prab. Ako ba yung nasa screenshot? Ang syunga-syunga mo, girl. At doon nga, ikaw lang yung bakla na nakilala ko na ang tanga-tanga mo. At kung baklang tropa pero ang tatalino at madidiskarte. Hindi katulad mo, panguhut-hut sa OFW yung ginagawa mo at pangalipos na pang babalahura sa ibang tao ang content mo. Okay, hanggang dito lang. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye. Love you all.